mag-promote. Hindi lang hindi. Ane mo, magbanggod sa ta. Pila day ka po gidanay. Huwag mo kayo pangburon, mangibot sa tao. Buhara kay ako siyang yatang nilibit. Sapa? Ako sa rin kong tata. Sapa ba? Diyan, taguis. Natukan. Daghan man ang ito. Marang feeling dyan na, Suwan na ko. feeling dyan na lami. Sabi ko sa marag na talas ako kasabak eh. Nga ang tarong sa taon. Gabi dara nagluto, kuha dyan. Hindi manguli. Patag pa kay. Ano ka kuha? Patag pa ka sa bakit. Uy, Dada. Sir. Katmin. Kuha ka mo tatay tagay na to. Ako di patay ka kay. Saan? Grabe kuya ni ko. Kasabak ipakila na nanimoy. Mo na dyan di pa mahugod. Wala mo Huwag kaaglo. mo kagbota. Dapat day. Tagay dahil mo tatay na ka. Dadangat ko sa sarito ko ah. Ikaw yung mag-admit. Nagluto. Next. Ano ko ate? Auto mo tatay. Di ba ba? Auto sa day ka. Sabay hard to. Marang feeling dyan na ho. Marang feeling dyan na ho. Kuha mo dyan eh. Si Palitan ang tugas na, magdungan ka. Haman mo itong hag. Pakan deh. Kami na. Alam gusto na yung tayo. Upog. Ay, ito na to. Wala eh. Ano mo sa pakuan ba? Kaya mo tutugol niya nga. Ini sa lipstick. Babutan nga mag-sarap. Iwa din mag-sarap to. Balik ko dati. Nakay paglasa. Kaya. Ah. Ana. Nanay naman. Lagi man din nanay. Sa tuwad ko, bago lang lang mo dahil. Lang mo ito. Ano niya? Sama. Sama din ulit. Okay. Naligo na din boy. Kasi glaom na to. Kita mo kung jacket hoy. Kang say-say mo to. Jacket ni say-say. Hoy, Ila. Ada pala, lamar pa na diha. Iya mo na mo to ila to dapat mo.